Ang PSE Index ay bumaba mula 7,002.26 noong July 2, 2021, hanggang 6,834.92 ngayong July 9, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -2.39% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming Magical Stocks ay bumaba din mula 516.23k pesos hanggang 506.93k pesos, katumbas ng -1.8% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 65.12k pesos hanggang 55.82k pesos. I-update namin ang tatlong batches ng Magical Stocks kasama ang 6 na Experimental Magical Stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November Experimental Magical Stocks mula July 2, 2021, hanggang July 9, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 17.48%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng -20.25%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -2.34% hanggang -4.67%, bumaba ng -2.33%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay bumaba din mula -0.03% hanggang -3.73%, bumaba ng -3.7%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 0.95% ngayong July 9, 2021, na nagmula sa 2.31% noong July 2, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December Experimental Magical Stocks mula July 2, 2021, hanggang July 9, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 7.59%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -11.65%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -3.72% hanggang -6.02%, bumaba ng -2.3%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay bumaba din mula -0.06% hanggang -2.77%, bumaba ng -2.7%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.25% ngayong July 9, 2021, na nagmula sa 3.66% noong July 2, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February Experimental Magical Stocks mula July 2, 2021, hanggang July 9, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February Experimental Stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 30.91%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng -12.53%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 1.1% hanggang -1.32%, bumaba ng -2.42%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay tumaas naman mula 1.76% hanggang 2.43%, tumaas ng 0.67%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.75% ngayong July 9, 2021, na nagmula sa 0.66% noong July 2, 2021.
Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula July 2, 2021, hanggang July 9, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 30.4%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -2.85%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 8.8% hanggang 6.2%, bumaba ng -2.6%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 14.13% hanggang 10.06%, bumaba ng -4.07%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.87% ngayong July 9, 2021, na nagmula sa 5.33% noong July 2, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula July 2, 2021, hanggang July 9, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 19.42%, habang ang list performer ay MPI pero tumutubo ng 0.27%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 12.95% hanggang 10.25%, bumaba ng -2.7%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 11.1% hanggang 8.46%, bumaba ng -2.64%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -1.8% ngayong July 9, 2021, na nagmula sa -1.86% noong July 2, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula July 2, 2021, hanggang July 9, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay AP na tumutubo ng 4.38%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -6.48%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 2.2% hanggang -0.24%, bumaba ng -2.44%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 2.11% hanggang 0.15%, bumaba ng -1.97%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 0.39% ngayong July 9, 2021, na nagmula sa -0.09% noong July 2, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 3 batch ng Magical Stocks. Ang top performer ay Glow na tumutubo ng 4.24%, habang ang list performer ay GT Cap na natatalo ng -5.17%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga Magical Stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 21.52% ngayong July 9, 2021 na nanggaling sa 22.86% noong July 2, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 4.35% ngayong July 9, 2021 na nanggaling sa 2.78% noong July 2, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na -5.37% ngayong July 9, 2021 na nanggaling sa -6.99% noong July 2, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng Magical Stocks ay tumutubo ng 36.62% na nanggaling sa 40.78%. Ang pangalawang batch ay natatalo ng -0.77% na nanggaling sa -0.01%.
Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 1.17% na nanggaling sa 2.16%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 451.11k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 506.93k pesos, nakatumbas ng 12.37% na nagmula sa 14.44%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, natatalo na pangalawang batch at tumutubo na pangatlong batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng tatlong batch ng magical stocks kasama ang pang-apat na batch at ang 6 na experimental stocks. Quote, "Confidence is not we will profit on this trade. Confidence is we will be fine if I don't profit from this trade." Unquote, Yvonne Bayaji. See you in the following video. Have a great day ahead.